Hi guys, for today's video, gagawa tayo ng homemade remedy for cough. Gamot sa ubo ba? Meron tayong gin, Mama, bumili ka na. meron tayong kalamansi, and samahan natin ng isang lemon. Meron na ring Mr. Chips para pampalis ng pait. Okay? Buksan natin ang ating gin. Oh, super lambot. At ilagay sa ating pitchil. And get it. So, wow. Then, hiwain ang lemon. Isama, ihalo. Gamot to guys. Para sa ubo at sipon. Pero bawal to sa may mga sakit sa bituka. And guys, kalog-kalogin. And then kumuha ng tagayan. Tagayin. Tikman. Oh my gulay. The best. Ang pait.